bibili. Saan? Pagkain. Naman. Bumaba na yung ulap.
Hindi, I mean yun doon sa gitna. Ah. Yung mga tinusok-tusok. Lakas yata ng ulan dito sa Olonga po. Basa na yung daan. Ano ba yan? Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Oo nga eh. Lakas ng ulan dito. Wala. Bumaba pa man din dyan. Saan? Olonga po. Mabilis tumaas ang ano. Yun naman sa highway. Hindi, doon. Baba doon. At 8 kilometers malayo. Isang oras pa may kita. Oh, malayo talaga. Wala, lakas ng ulan dito guys sa may papuntang Olonga po. Time check guys, 6 o'clock in the evening. Uy. Nakasindi na yung ilaw mo? Ah, Nakasindi na. ako mag-aasa pa. Dahan kasi. Mga puno-puno pa na. Alam na po bumundok. Ha? Daan na lang. Oo. No choice. Sayang yung ano, andun na sana tayo. Saan? Yung beach. Pwede mo naman na. Tignan natin. Parang pumunta tayo ng ano, Sabang gabi. Ha? Nung pumunta tayo ng Sabang gabi. Oo. Yun, parang gano'n. Gabi na. Doon ako makabalon. Oh, pero di ba bumalik tayo umaga? Ito na yung daan na ano. Last na ano na lang yan. Oo. Ayan.
tuwing dinulupihan Bataan.